araw ng Biyernes. Re-repair tayo ng exhaust fan. Exhaust fan. Umiikot yung motor niya, okay naman. Medyo maganit lang. Langis lang ang kailangan nito. Napulot ko lang ito hindi umaandar. Napulot ko lang, kinuha ko lang sa ginagawa naming office. Kasi dito, pagka may sira, hindi na namin nire-repair. Inaano na lang namin, tatanggalin ko, bilhin ng bago. Puro ganon. Hindi uso repair. Basta sira ka ako yan, sira, ayaw umandar, palitan ng bago. Hindi na nire-repair, bibili ng bago. I-checking ko, kailangan ko rito sa kwarto ko. Ang gagamitin kong tester dito, itong clamp meter. Pwedeng clamp meter o multi-tester. Dalawang klase ginagamit ko dito. Ngayon, ito yung supply niya. Ito yung supply. Hindi siya umaandar eh. Pwedeng tatlo panggalingan ito, nasira. Itong switch, ito. May switch yan. Ito switch. Pinaka-switch niya yan. Itong motor o thermal fuse. May thermal fuse sa loob to. Maliit lang siya. Kadalasan nasisira nito, thermal fuse. Yun lang. Yung thermal fuse niya, yun lang kadalasan nasisira. Pag ito, tinutukan ko ng clamp meter. Seset ko lang sa ohmmeter test. Reset ko lang siya sa ohmmeter test o sa sound test. Pag ito, sinwitch ko to at hindi tumunog, ibig sabihin pwedeng sira itong switch o yung motor o yung thermal fuse. Itong supply tututukan ko ng tester sa output ng switch. Nasaan ka na ito? Ito, sa output ng switch, tututukan ko lang siya. Pag tumunog, ibig sabihin, buo ang switch niya. Ayan, tumutunog siya. Meron siyang range na 7.6 ohms. Ibig sabihin, buo ang switch. Ngayon, dito tayo po-focus sa motor. Pwedeng sunog ang motor or yung thermal fuse sa loob. Pero kadalasan thermal fuse. Kasi hindi naman to ang unang bibigay dito. Pagka gumanit, pagka ito humigpit o uminit yung motor, ang unang bumibigay dito yung thermal fuse sa loob. Yun lang ang sikreto nito. May sikreto to eh. Andun sa loob, maliit na pyesa. Kaya yun lang alin lang sa dalawa na yun, yung motor o yung thermal fuse. Yan. Pero okay siya. Kaya lang maganit. Langis lang ang nito. Langis. Ang ginagawa ko sa thermal fuse, pag walang pambili o walang pyesa, kasi wala namang bilihan ng pyesa yata rito. Ang ginagawa ko, ginajumperan ko lang siya ng maliit na wire. Maliit siyang wire. Wala. No choice. Yun lang ang dapat gawin. Anong pyesa? Tsaka kailangan ko lang rito sa kwarto ko. Papalitan ko kasi yung exhaust fan ko maliit. Masyadong malamig yung yung kwarto ko. Gusto ko mabuwasan yung lamig. Kaya papalitan ko ng luma rin. Luma. Ito libang ko. Pagka walang ginagawa. Sige, salamat. Ayun. Dali lang gawin to. Pag sira yung motor, wala na tayong magagawa. Tapon na uli ito. Tapon na. Ganun. Sira yung motor. Pero kadalasan thermal fuse lang to.